Oh, video. Video. Yan! Yan po ang aming vlogger ngayon, si Sidney Camates. At ito nga pala yung angkulang. So, papunta nga po pala kami ng dyan. Ano nga to? Lodong. Mga jogging panso. Basa-basa. Yes, so, sabi ko ba? Oh, meh. Do this too. Oh, wait up. Kami po ay pupunta sa lugar na hindi matagpuan. Sa lugar ng pupunta kami sa lugar na let's go. So ayan guys, so gusto ko mag-igday sa angkulang, okay, go at your own risk. Indian bow with yung mga goju. Ito pong puto, maya. Sinasalog po, let's go. So, nasa ilalim kami ng sa malaking tao. Yan. Tapos. Chop! Ano, natagpuan na namin ang lugar na hindi matagpuan. So, nagawa mo. A few moments later. Yun. So, yan. Hindi magayon magano. Sa mga mayang Valentine's dyan. Hindi ko mag-alala. Pwede doon ma-enjoy ang Valentine's na din kay Bahar. Pwede doon enjoy na sa diri nito na kamulang. Pwede ka mo maging mogman na kamulang. Ano, mag-enjoy ka mo. Bagay, magayon, no? Sa kaning lugar. Sariwang hangin. Tapos, tubig. Yes. Tapos, calming music. Okay, dyan, no? Pwede kang mag-chill dyan, no? Magpaatong kung talagang grabe ang problema. Tapos, maluwas ka sa matagas. At yun, yes, nandito na kami ngayon sa Tigapod na Lodong. Yes, okay, isang kulang. Sobrang mararo mo ganig din. Yung mga green ang actually, yun ang gustong paborito ko talaga. Siguro tulo pa lang Nga pala si The Boy. Ano boy? Ano? Say something. Anan? Yes, so kaya ba ako niyan si The Boy. Boy, mag-ilong ka. Mag-hi ka, mag-hi. Oh, Sentong, yes. Or, si Maestro. Hi guys. Hi guys. Hi to my vlog. Welcome to The Boy's vlog. Yeah. Singgilan. Boy, single ka boy. Single ka. Single ka boy. Single ka. Singgilan, single. Chat din daw, Ron Mar, hindi ka, search sa Facebook. Tapos follow nyo sa TikTok. Di ba magsayaw? Okay. Tom. Monjay, Renz, The Boy. Yan. At din sa Facebook. Ayos. Moment. A few moments later. May kiba ng shouting. Charot! Manipulative sad boy. Pausok effects ha. By the way, okay nga pala, single yan. Jose, mag-ingat ka, Jose. Ano ba yan? Okay. Don! Don!
Lipot! Oh, no, sa akin eh. No. Hello ka. Hello. So, ngayon po mga ekalal moment, civilization. Civilization we're building our power. Kareling ka mo? Mag-hello ka mo, hello. Hello, mag-hello ka. Hello. Woo! Mga singgilan. Lalo na yan, picture! Singgilan. Yun na. Pante, sila. Ay, no, sige nga, no, sige. Sila, okay, go. Ano, mainit, mainit. Gusto mainit, anong no? Mainit ka, boy. Ang tuloy lalaki din, nagtutubig eh, nunang. Wait. Yan, wait. Nagtalikod ka eh. Mainit pag atubang mukha ng sarap. Ako nang init-init. Araso ka. Araso pa. Tuya man. Mukha ko nito, tangaling maglipot. Nagpulit. Puno muna, sujos. Ha? Sujos. Kaya above moments. Kung saan ito tingaw? Hindi ako nakita ko sa tulak. Tingaw. Sampulong ano, sampulong luwag. Oh, let's go. Oh, kaya rise ka lang. Hoy, itong, nangmilo itong. Ayos. Kiw. Uwi na Sabi pa? Umarat. Ano? Paminta. Kasi ito ang gusto ko. Yan. Sisaw! Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Tatatsar. Kaya above moment. Madaw ka, mauli Ito nga lang. Mawinan. Hindi ko naman nahalo. Lamaw. Nag-iiman na. Kaling mo kinakain. Excited. Sabi mo ka mo. Kamoklok. So ano nga, ito itong garong mga ano, Indonesia na. Kuyam. Indian gaming. Last man standing. Last man standing. Pet. Last man standing. Pet. Chị nhẹp. Cái mài cậu. Cái mài lộn. Ngô cấp. Ay, nasi! Go. Kasi ano na day? Ay! Kaya pagkakatalikod. Carton, makiling ka ron. Tawad kiling. Daligan ng Pilipina, he. Dalhin Pilipina, he. Yes, nga pala si ito. Single po yan. Single yan. No panghala chat na. So guys, so Sabao. Sana ito maglangoy. Charo. So yun yung aming makakarega sa pasidang suko. At yun. Ganyan dyan magkaregos. Charo Palanelo. Aruba, singgilan. Again. Mga ekalal moment kung sana all. So kung gusto magigdi sa Lodong, sige go.
Kaya po mag-aeroplano, tapos magikasapat na bundok, and joke lang. Magaling din. Sa presentasyon, yeah. Video na. Nakabidyo na? Hindi, video. Paarkan eh, paarkan yan. So guys, malupit tabi ako sa ano. So siguro last video ko na to, huwag sanang mamatay. Kaya malap sa tabi kita guys. Ako sa namaraan. Iya, iya. Sabi po. Sabi ako. So, habang nagro-running, hindi pa ako tagpatapos sa kuyang posto. Yan guys, yan ang butik din. Tigil mong baba, mana. Yan. Iyo, yan na. Ito sa Migahoy. Yan. Guys, Migo, mag-comment ka, mag-like ka. Gibong ko na eh. Nararamig yan? Yeah. Nararamig yan? Boy, ate boy! So guys, hindi na po manot nyo ng video. So, mag-like and subscribe sa mga channel. Tapos na. Pinasaro. Pag ba? Ker, magkatabang camera mo, Ker. Hello guys, so what's up? Please like and subscribe. Dumb ways to die. So many dumb ways to die. Yun na. Dumb ways to die. Talaga. So many dumb ways to die. Lipo. Yeah, we gotta go. Kiling ka daw. Opo. Yan na. Si Go. Si Ogeng. Ogeng. Tira mo si Ogeng daw sa baba. Nagnyanyoging. Grabing shoutout. Yo, go. So ayun guys, kala ko kuring video ko nito, pero yun, nakalubto na and still alive. And yes, please subscribe to my YouTube channel and let's go. Yun, sabok moments, and sila nag-enjoy duman, and sobrang handal. Nakaloksunod ako kay dati pa eh, kasi ano eh, nag-igdi na. Paborito kong lugar nga yun eh, chef ko lang nga. So yun, nakano talaga ako, so go. Perti na baga oh. Vlogger. Giw.
Iba naman an. Yun na. Woohoo! Ton! To! Hoy hoy! Tumakot na. Hindi bigyan mag-vlog. Hello guys. Welcome back. Welcome back. Welcome back guys. Kasi niya. Kitong. Dinindo aram. Naruto. Dinindo aram. Naruto. Pauso ka dalaga nila tapos Unite. Sige, usa. So guys, nakikigamit po ng ibang camera ngayon yung itong Tao Romeo. And mugin ang camera nitong. Mugin ang camera mo tong karong pantunay. Pang-vlog talaga. Ito ho. Siya nga pala yung may-ari ng camera, yung si Intong. At si Tonyo. Singgilan. Si Wawe. Singgilan. Siguro lang. Isay. Siguro. Romeo. Singgilan. I'm so rich. Singgilan. Magano tabi ka mo dyan? Chat na. Ilalagay ko sa description yung kanilang Facebook. Okay. So yan. Live. Ano daw? Ang sabi na Nobita. Enjoy lang. Kung ginamari, garong patunay na pang vlog talaga na eh. No. Hindi. Hello. Let's go guys. Tong, ipasa mo sa ko, Tong. Tong, pasahan mo sa kuya. 999. Ilagta sa YouTube. Yes, wow eh. Sid. Tong. Magkilo. Siret. Yes. Okay, now. Okay guys, salamat sa panonood. Pauwi na kami na bahay. Pauwi na. Pauli na kami. Rata-rata na. Pauli na kami. Malaki, Boy Lado. Salamat sa Pauli na kami sa Rome. Uton, ihaw. Ngunyan, pababa na kami. Video. Hindi. Salamat. Nakalibre ko kami pauli. Yan. Ako naman, tingnan din ako. Ito allergy, oh. Bakit? Pag-iman mo.